Hello everybody! This is Baby Justine and I'm Mommy Ketty. And we're going to Ikea. Hello everyone! So we are currently here in Ikea Tampinas branch. And maghahanap lang kami ng small plants for the house. Just to decorate the house. Andito kami. Andito kami sa food section. Bun? Hindi yung pang burger. Ano? Diba? Yan ang nagamit. Yes. But we have that. Meron na tayong mustard, meron na tayong ketchup. Sana yung bilog, pang hamburger. Kasi one time luto ako ng burger patty. Pero yung ano naman, yung ready to cook na. Wala kaming bun na bilog. So yung ginamit namin is yung gardenia na square. O, diba? Napaka-resourceful. Hi, baby! Hello! Hello! I'm fine, thank you. Parang excited din siya. Yeah, of course. Don't take that my clothes. Okay. So I did some more. So, dumiretso na kami agad dito sa parang stock room area nila. So that... I wish we could buy everything. Sorry kaya. Oh, para diretso na kami doon sa item. Kasi alam na namin kung anong bibilhin namin. So, plants. And yeah, pareho ng high chair ni Kali. Actually, I bought her high chair here. But this one is the blue color. Oh, diba? Yung kay Kali, pink. Oh my God. Nakita nga si Kali ng plants. Plastic naman. Mamasira niya yung... Ayun, pwede niyang malaro, no? Merong mga plants na totoo, but not this one. Ito siya, oh. So, this one is $13. Yung mga ganito. But these are plastic. Oo. Ito may mas mura. Yung mas maliit na plant. This one is $7.90. O, yun. Yung mga ganito kaliliit na pot. Yan, $7.90. It's pretty. Kaya lang plastic eh. Ayoko ng plastic. Gusto ko sana totoo. Ayun, meron pa silang ganito. Flower. Yeah. This one naman is $9.90. Yeah. Because they also sell yung mga ganitong pots. Sorry, hindi ko pala nakita. Ito. Gray colors. Medyo malaki ng konti. Okay. Pero hindi kasi yun yung gusto ko. Ang gusto ko sana yung real plants. Yeah. Where are they? Yes. Sinasabi ka, baby? Of course. You like it? Do you like that? Yes, I Do you like like that it. plant? Plants. Plants. Ay, naasa yung mga plants. I think those are real ones. Ayan! Oh my God! Heaven. I'm so happy. Oh, feeling ko ito totoo na to. OM. Oh, see? Yung mga ganito nila is worth $6.90. They also have these for $3.90. Itong smaller one. Ayan, so may mga ganito rin sila. $4.90 naman. Oh, ganda. Super ganda. Love it. Love it. Tapos they also have these. What's this? Ginseng. $7.90. Oh, di ba, te? Okay, so now I am thinking of what to get because I want them to look uniform. Well, actually, lahat naman sila, they have like orange na pot. But I want
to find something that will make it more beautiful. Iba-iba yung size kasi yung isa kong nakitang plant, yung isa kong nakitang plant, medyo mas malaki siya. So, I need a bigger pot. Dito siya kasha, kasi mas malaki to yung bigger pot. Pero it's color gray. Tapos yung dalawa namang maliit, kasha dito sa maliit. Pero it's pink. Wala silang parehong color. Paano kaya yun? Kung white na lang kaya, Ate Marian. Kasi feeling ko sa white may sizes Ito siya. Pot price is $7.90. Meron pa sila dito. Ito, $4.90 yung maliit. What? Kasi may malaki sa white. Yun nga mas madali, di ba? Okay, so, pinabili na akong tatlong plants. Maliliit lang siya. I'm thinking of buying another big plant. Ano yan? Oo nga. Yung water. Nga. Pang dilig. Pang dilig nga ba? Ini-spray. Parang kailangan din natin ito pang plancha. Ay, meron ba tayo? So, nakakuha na rin ako ng tatlong pots na uniform for each other. Pero, parang feeling ko kailangan ko pang bumili ng plants. Naghahanap pa ako. Probably isa na lang, last na. May nakita ako dito. Gusto ko to siya. It's only $2.90. Hanap lang tayo ng maganda na. I think this one is maganda. Behind. Ito, pero it's too small, Ang cute. Super cute. It's too small. Pero okay naman siya. Ilalagay mo lang dun sa labas. Okay. So, I'll probably get this. And then, tingnan natin kung kasya siya dun sa pot na kinuha ko rin. For the rest. Ito kasing kinuha ko. It's just color white. Tabingan muna natin ito. Plain white lang siya. Pero may ganito siyang art sa labas. But I think this is too big. Wait, what? See? Oh nga, it's too big for that. But they have something really small. Sayang. Ang cute pa naman, Naisip ko na white na lang na pot ang kunin kasi mas madaling maghanap ng maliit at malaking size. Yung iba kasi, meron silang iba't ibang colors. Like for example, may pink, may gray, may green. Like this one. Kaya lang one size lang sila. So, hindi magiging uniform. Diba? So, white na nga lang para mas madaling maghanap ng halos kapareho. Okay, so we're finally done. Nakabili na kami ng mga kailangan namin at home. So later mag-haul lang ako of what we bought here in Ikea Tampines branch. And yun, sayang naghahanap din sana kami ng thermos but we couldn't find one. Wala raw sila dito. So, wala, tinanong ko na yung staff. Tsaka hinanap ko na rin dun sa ano nila. Kiosk, wala naman. Yeah, so andun si Kalay. Naglalaro. Wala masyadong tao ngayon kasi it's a weekday. Ano yung cart? Bahati mo lang si Kalay. Mag-walk. Kaya, ano na yung record mo, Okay, so pupunta na kami sa counter. Wala masyadong good job. Kaya, dami namin nabili. Ang hilig ko na kasi ngayon sa mga stuff sa bahay because, you know, kasi parati lang ako nasa bahay. Hindi na ako lumalabas talaga at all. Kasi andun naman si Kali. Siya ang aking happy pill.
So, yeah. Alright, so andito na ako sa counter. Am I hungry? I'm feeling a little bit hungry. Baka mamaya mag-ano lang kami, mag-hotdog. And yeah, mag-merienda kami dun. Niligpit na ni Ate Mari yung mga pinamili namin. So, dala namin tong malaking trolley. Red trolley, which I bought from yes, pinipili yan dito. Hello. Kinuha niya lang to basta. We have to return this. Okay, so kumakain muna kami ngayon. I had raspberry. Si Ate Marin kukuha pa lang ng drinks. Hot dogs. Ketchup and mustard. And of course, donuts. Take away for Jeff. I think ginagamit na to for the ice cream. Hi! Sarap? Naantok na siya. Diba? Oh. Nalikan mo ng chili sa'yo? Okay. Nahulog na, wala na. Halak na. My students like me. Momo. Ano na gusto mo din? Ano to? Chocolate. Ano sa atin? With the ice cream. Ito lang kinuha ko kasi nga mag-aester na. Sabi niya, bakit kaya hindi niyo ako pinapainom nun? That's dirty. Dirty is for the adult only. Can carry all dirty. Stomach ache, headache, leg ache. Vanilla. Mami, good one. Wow. Inantok na siya. Actually, it's her nap time.